Ayan guys, binili ko avocado flavor. Tapos yung isang binili ko ay ube royal. Ayan guys, ang isa. Bakit? Bakit kami bumili ng ice cream? Dahil, Kasi po natumit ang brother ko. ayan. Si ate Yan. din. At ito guys, yung avocado. Yummy, yummy. Ayan guys, pagbigyan ng request ng anak. Ice cream po tayo. Ito guys ay avocado flavor. Tingnan mo dito yung ano. Yung, ito kumakain na yung mga anak ko ng ube royal. Tapos nakain. Ayan. Tapos Bumili kami. Kasi ate din. nag-request yung pangatlo kong anak. Bagong tuli guys. Ayan. Ayan, pagbigyan. Kasi may masakit na nararamdaman ng pangatlo kong anak. Pagbigyan ng gusto. Ayan guys. So, yummy yummy. Hi po. Ayan, unboxing po tayo guys. Bali ito ay order ng anak ko. Ayan guys. Korean body scrub. Korean body scrub. Pampanggal ng libag. Pantanggal ng libag. Mga dead skin. Yan pa other one. Magaspang siya. Ang ganda. Parang maan sa Makati ah. Pag basang-basa yung katawan mo, doon may scrub. Try ko nga. Bali, dalawa. Yes. Ayan. Try daw niya. And then another one. Ito, makeup. Powder lang, powder. Mga na daw to eh. Ayan. Anong gawa to? Nasa acne. No, ano siya, pang cover. Pang cover ng acne. Tsaka maganda daw siya mga oily skin, ganyan. Tapos maganda daw sa weather ng Philippines. Kasi nga, hindi ka makukulas. Maghuhulas. Kasi ito, Sa init eh. recommend siya ng mga Filipino makeup artists. Yan. Meron siyang glass dito. Tatanggalin yan. Tapos meron siya dito. Yung kanyang Sponge. So, sarap mo. Meron yan. product. Tapos, yan. Magnetic siya. Tapos ito, glass. Tatanggalin pa yan. Pangalan. Si Makeup. Ito yung brand. Si Makeup. I see. Okay. And guys.